naman yung mga pinakamamahal kong Pilipinong alam kong hindi ako bibiguin sa kahit anong paraan habang nabubuhay ako sa mundong ito. Ngayon dadaan natin mga memes ngayong linggo. Simulan na natin at pero bago lahat, bumili lang kayo ng merch natin. Nag-restock na tayo, nasa description. Kaya magaling namin babalibagin yan. Ito tsaka itong itim, meron na uli. Bilisan nyo bago maubos agad. At mag-aantay na naman kayo. Pero ito, wag na natin pag-antayin. Simulan na natin. From Champorado. My newsfeed right now. Alam ko to, nakita ko nga to yung sa American Intercon School. Magaling mga Pilipino, ginawa nyo na naman ng isang kahangalan sa internet. Kakasabi ko lang kanina, huwag nyo akong biguin eh. Dapat di natin pinipakita kasi iba dyan minor eh, iba dyan mga bata. So bigyan kayo onting konteksto. Yung American Interschool page ay dinumog ng mga uhaw na dalagang Pilipina. Bini, Skip ang kokote mo. Kaya na nga, ito na yung sinasabi ko kahit noon pa, paulit-ulit na nagiging mainstream ang mga kalaswaan na sinusuksok sa baga ng ating kabataan. Kaya ito na napilitan sila isara o gawing private ang kanilang page kasi nakita o kumalat sa Facebook tulad ng mga ganitong klaseng walang kakwenta-kwentang tao. Ini-screenshot ba naman yung kanyang mga crush o mga gusto doon sa page. At umabot ng 27,000 shares na kung isipin mo, hindi naman ginusto ng mga estudyante doon unang-una dahil archive ito o album ng mismong eskwelahan. At pinuntahan nila to at kung ano ng mga sinasabi. Add mo naman ako, wag ka magalit siya. Don't me annoy that us, we are just want to be. Daming mali dito. Ayan, 'di ba? Ito yung mga taong lumaki sa television, mga pinapanood nila, puro magjowa. Nakala nila buong buhay nila ay yun lang kailangan nila atupagin. Isang mirakulo at sumpa ang internet ngayon na syempre, maraming mga tao at bata ang napapabayaan ng kailang mga magulang dahil babatuhan lang sila ng phone sa mukha at yun ang gagawin nila magdamag. Syempre tatakpan ko lang yung mga pangalan ng mga batang hinaharas ng mga taong to. Ito from tangin na, wag na tanong ng tanong, accept na sabi. Isipin mo na lang, uhaw na uhaw mga binibining marikit na ito. Yeah, maraming salamat ki isang malaking pwe at iyaki ang mga taong ito. Huwag nyo silang tutularan. Sobrang sukot talaga. Ano ba yung kakasabi ko lang? Huwag nyo akong biguin. At lalo lang nag-init ang pag-aawayan ng mga Cambodian na ito at mga Pilipino. May nag-viral na pinost nung isa sa mga estudyante na yun na JKJ. Na pag hinanap mong ibig sabihin ay parang son of a bitch. O basta mura siya. Sinabi niya ay I love Pinoy. Disclaimer lang, nung nangyari ang mga ito, may oras tignan yan araw-araw. Di ko alam kung edited yon. Hindi ko alam kung meron na siyang mga fake accounts. Kaya itong mga screenshot na to, hindi ko lang ano pinanggalingan. Pero yung mga pinag-viralan ng mga post ito ay umabot na ng 50,000, 60,000, 100,000 ng mga shares. So syempre, kasi nag-viral siguro totoo to. Pero kung totoo man o hindi, ito ang nagsimula ng init ng pag-aawayan ng kabaduyan dito sa internet. Ayan, na naglabasan na sila. Ayan, making memes of Filipina girls. Nagkakaroon ng parang meme war sa pagitan ng dalawang lahi na ito. Tinotoxic mo kami, di nyo alam mga professional. Wag mo ako sama dyan. Alam ko ginagamit ko yung concept dito na sa mga subscriber ko. Pero i-search nyo na lang ibig sabihin ng irony o sarcasm. Ayoko nang explain. J, you were once admired. Space, comma, space. But the tables have turned. Space, comma, space. Cause you have attitude problem. No! Ayoko na. Kailangan ko na pamalo. Dali. Palo ka. Anong kakanseran to? Pinagdaanan ko na to eh. Marami sa page yung nagme-message. Buti na lang yung mga admins na ako na sila kailangan sumula sa mga ganitong klaseng tao na hindi ko na napapansin. Bakit ngayon lumaki na ulo? Sa sobrang dami ng tao na syempre kumakausap o gustong makausap, wala na akong oras. Sobrang dami. Diba? Kailangan ko i-high lahat. Naghanap na lang siya nung nagtataas lang siya ng ihi na wala naman kapupuntahan. Ito yung Haling yung pinaghuhugutan nila. Yung proud ka lang sa pagiging Pilipino mo pag meron kang oportunidad na laitin ng ibang lahi. So naisip ko gano'ng kasukot yun at gano'ng ka-ironic yun na kaya mo na ipaglaban ng bansa mo kung kaya mo manlait ng ibang bansa. Sana naiintindihan nyo yun. Hindi ko na siya ma-explain ng mas malalim. So, maling bansa pagtitipan nyo. Pag ginawan kayo ng memes, baka matiber kay Cambodia. Ayoko na.
ba't ko pa to ginawang topic? Tapos nag-sorry na siya. Allegedly sa mga Pilipino na nakita, nag-viral siya. Ito yung isa sa mga estudyante na nakakuha ng following dahil pogi, sabi ng mga dalagang Pilipinang uhaw dyan. Puro kayo hanap gwapo, andito naman ako. Wrong move, Cambodia, you are messing with the wrong nation. You probably facing a new wherein your faces will be so cold. Meme! Laban Pinoy! Woohoo! Baduy nyo! Ang babaduy nyo! Leche! If there are any Cambodians here, this doesn't represent the rest of us Filipinos. Buti na nakapag-English kami, diba? Kaya marunong ba kayo mag-Tagalog mga Cambodians? So, sana mayroong mag-react sa kanila kung meron man may pake. Alam mo kasi, syempre, basura kailangan kong pulutan dito. So, kailangan ko magkaroon ng pake sa mga ganito. Walang kakwenta-kwenta. Kabaduyan na digmaan sa internet. Dahil isa ako sa mga pinakabaduy sa internet, meron akong karapatan husgahan ng mga to. Alam kaibigan, bukas isa ka na. Maraming salamat kay Igan. Panalala ko dito yung labanan doon sa Attack on Titan, yung pinapasugod niya yung mga sundalo niya. 俺たちは今から死ぬんですか？そうだ。思うことができるのは聖者である我々だ。我々はここで死に、次の聖者に意味を託す。それこそ唯一この残酷な世界に抗う術なのだ。兵士を怒れ、兵士を叫べ、兵士を叩け。 Mamatay tayo sa bala ng katangahan. Ito, pumunta ako sa 7 hours ago lang to sa post ng isa sa mga estudyante. Lol, that's not me. Tapos tinan mo tong kay sinabi ni Kyla. Is it our fault for having tan skin so that we adore yours? Is it our fault for not having an attractive face like you? So makita mo dito na skewed na ang kanyang utak na basta mas maputi o mas makinis ang balat, mas maganda na. No, alam mo dito, yung kilalalagyan ng kanyang kokote ay nasa gano'n ng klaseng pag-iisip. Ito, pagpatuloy natin. Is it still our fault for being downgraded by those who we admire? Instead of appreciation, we receive harsh words. Be humble. So ayan na, nagsisimula na siyang dahil hindi mo binalik yung pagmamahal namin sa inyo, masama kang tao. Diba? Maalala mo dito yun sa isa sa mga kanta ni Eminem, yung alam niyo yung Stan, na meron siyang fan na sobrang obsessed na sa kanya. Gustong-gusto siyang makilala. Tapos porket hindi lang siya pinapansin o walang oras pansinin siya. O pwede rin naman si Eminem yung tao na ayaw mamansin ng kanyang fans. Nakakapagod na social na responsibilidad yon at hindi ka obligado na pansinin lahat ng taong kakausapin ka. At ako, naiintindihan ko yon sa sarili kong level dahil dumadami na ang mga cancer sa atin dito sa ating komunidad. Medyo naiintindihan ko na at lagi naman may mga ganitong tao mag-isip na toxic. Yours, the biggest fan, this is Stan. Ito na yung ibang mga baduy na comment na copy-paste, to be honest. So, nakita ko na yan, ha. Ayan. You know, you should be grateful. Parang utang na loob pa nila na hindi naman nila to hinanap na sumikat sa mga kabaduyan ng Pilipino at mga hayok na dalagang Pilipina dyan. Hindi ba parang pedophilia na to dahil mga minor iba dyan? Siyempre, yung ibang mga nagko-comment, mga bata rin, may ibang kaso yun para sa sarili nila. Diba? Masikip ang kulungan mga bata, hindi to parang bahay-bahayan lang na nilalaro nyo. Ayoko nang tignan dahil nasusukot lang ako, ipagpatuloy na natin. Puro kayo American Intercon School, kami na. Tama, di ba? Kuit sila na lang nag-viral. Baka mas umonti ang katoksikan dahil wala na mag-share pagkatapos nila makita. Sunod, mga hayok na babae nung pinagsabihan, wag na silang guluhin. Ano nangyayari? Sonic Wave ba to? Bago ba tong attack animation mga babae? Babae used scream. It was super effective. Siguro mura sa kanila yung ganito kung sa China ata to. Basta Southeast Asia represent o Asia represent. Hindi ko alam yung konteksto. Baka tama naman yung babae o hindi. Pero napaka-weird ito. Sama mo na ako kay Pikachu. Sige, bukonti. Sige, di na ako magsasalita. So,
Okay na, di ba? Itsura yun yung mga babae dun sa comment section na Intercon School. Na hindi nyo na mahanap ngayon kasi private na. Magaling mga Pilipino kung pinakamamahal. I-ano natin ang ating watawat. Sunod, Bukit mo yan ang tunay na babae. Sila naman ang lumalaban. Diba? Mga babae talaga mapilit. Pag ayaw kayong i-add, ayaw magpadukor, huwag kayong malikot. Ito na kami, diba? Galing ng Pilipino. From Cedric, samahan. Okay, wala na. Baduy na. Baduy. Dami yung oras. Ito, isa na rin siguro ditong rason na ang daming oras ang tao dahil sa quarantine na may mapagtripan lang o meron lang makita. Siguro isipin mo parang sinimulan to ng mga batang babaeng naging hayok doon. Tapos, nung inaway sila, nakita siguro ng mga mas matatanda na medyo racist. Doon sila nagkukuha ng lakas sa sarili nila. Pero nananahimik ko naman yung mga estudyante doon sa page na yon. Mga girls, pag nakakita yung estudyante sa American Intercon School. Maraming salamat, Data Mode. From Ben Minecraft, noodle lang. ang ironic lang kasi hindi ba ang tawag mo sa baybayin? Kung ang tingin natin sa kanila in noodles, yung kanilang lingwahe, ano kaya tingin nila sa lingwahe natin? Okay, tama na. Medyo racist na yan. Ito yung maling kinalalagyan ng mga taong mahal ang bansa nila na mahal lang nila pag meron silang pwedeng kainisan sa ibang mga bansa. Sa bawat sulok ng mundo na may Pilipino. At sukot yung ganung pag-iisip. Wag niya na ipagpatuloy yan. So, yung natapos na online class tapos cleaners ka. Ito yung gusto kong gawin ngayon sa mga tinignan natin sa internet na mga comments na ayoko na! Meme Lords! Aba, gusto ko rin maging meme lord. Siya na ba ang corona? Yan, sakto corona kasi isang malaking virus. Ito, from Melvin. Homemade vinegar with spicy. Napanood ko na to eh. Homemade vinegar with spicy chilies. Is it alcoholic? Yeah, What percentage of alcohol is it? maybe 20%. 20%. Basically, it's coconut wine. Yeah. Can I try it? Yeah. Yeah, you can. Sure you can, my foreigner friend. God, it's strong. Wow, Siyempre it kami smells lang ang like- strong. Is there ginger inside? Yeah. Yeah, kalalang yeah. Oh, paniniwala. Inamin mo yung suka, boy. Oh my God! Ito yung gusto kong trip ng mga Pilipino. Mga ganito lang, pero yung naglalayata na kayo ng lahi. Yung mga likas naman na makulit ang mga Pilipino, malakas man trip, mang ines. Pero yung mga ginagawa nyo kanina, sobra na at wala na sa hulog. Ito okay pa to, di ba? Vinegar, coconut. Oh my God! With chili. Oh, that is one Masarap of ba the yung most suka namin? pungent tastes I've had in my whole life. Naiyak. Ito rin yung mata ko, naiyak na ako sa mga binasa ko kanina. It's like spicy and vinegary and garlicky Kasi and vinegar gingery yan. all at the same time. And you guys drink this whole thing? You like it? Yes. Oh Tinatawanan lang siya sa rin. Nope. Sasaman lang yan. my God. Kupal That is talaga. one of the most pungent tastes. Yeah, buddy. I like it. Look at how appetizing that looks. Brendan Manson, huh? Puro si All right, here you go. Alfonso, nakalagay. Ay, nag tinatawanan ito ng isang Pilipino. Wow. Water. Salamat. Maraming salamat at nagpauto kayo muli sa amin. Magaling! Good job, my foreigner friends! Leche kayo. Ito yung gusto kong kagaguhan lang natin. Pero hanggang dito na lang ha. Huwag niyo na kayong sumobra kasi baduy na. Ito, Naofumi ko. Kailangan kong takpan. Kailangan ko matakpan sa kabaduyan ng mga Pilipino sa internet. Tulad ng pagtakip sa butas ng kahangalan. Sunod. Bago update sa siya ni Lolita. Ayan, pwede ba, kailangan ko lang matakpan. Pwede ba takpan nyo lang ako ng takpan? From Navi. Di po tao. Agag. Buti na lang hindi nakasaksak. Gago. Pwede mo trip yan, oy. Gago. Gago. Bye. Cambodia yan, di ba? Magsama-sama tayo, di ba? Mahilig tayo sa kanin. Luto na? Bati na tayo, Babaw, Cambodia. tayo. Ayoko na ng kabaduyan na to. Huwag na natin Pasok. pagpatuloy. Ba't hindi maingay? Ba't di ko narinig yung motor?
Edited ba to? Okay lang, edited ba no? Hindi, ako yung napasaya mo yan dahil natatanggal na yung sukot ko sa katawan. To from John Verlin. 1,000 plus na lang po ang ating backlog, which means we did not hit 40,000 or we will not hit Alam ko na sa 40,000 papunta to. by end of June. No? Today's the last day na pala. Ano bang sinasabi ko? Wala na po. Panalo na tayo. We beat the UP prediction po. We beat it. So congratulations Philippines. Let's Ito do it yung again meme in nung July. sa- So we are winning. Yung may green Ross, screen, and diba? I've said Na laging ginagamit. Ayoko na, paganda ako. Ayoko na Dayo ay nanalo ngayon sa Cambodia. Wow, galing nyo naman. Mga Pilipino, ang dami yung oras na walang kwenta-kwentang bagay. Kung pinagtripan tayo ibang bansa, so, ano ngayon? Pakialam natin. Ano mo na, gagawa yun. Meme lang yan. Sunod. Sesap. Yes, wakas. Sumabot na tayo. Tapos na. Tapos na, kasukutan. Kaya tayo nakaka-relax yan. Pwede bang hugasan ko rin yun ng Zone Rocks yung mata ko? Gusto ko puro na sabon sa mata ko ngayon na. Patakan mo na ako, dali. Dali! Mga ganugugas si Kuya, huwag na natin muna siya pakialaman. Dito natin tapusin ang video na to. Huwag nyo natin bumili ng ating merch, pati yung black meron na. Ha? Bumili na kayo, nasa description, Shopee. Simulan nyo na, baka pag yan naubos. Yung tumalsik. Bumili na kayo agad bago maubos. So, ayun, itigil nyo na. Ayoko na mag itong content. Napapagod ang aking kalamnan, ang aking... So, ito, like, share sa mga tunay na Pilipino, hindi kansa sa lipunan yung friends. Huwag nyo kayo subscribe. Paulo na ba maalam? Sakto. Aba, ang galing.